What's up mga kalingaw, magandang morning sa inyong lahat. So nandito na naman ako, Danicop Part 2. Meron ako nung una hindi napuntahan sa una kong vlog dito. So sa hindi pa naman nakakaalam, meron kaming pupuntahan yung sinasabi nilang Langob. So mga kalingaw, ipapakita ko sa inyo. Kita-kits tayo doon mamaya. So what's up mga kalingaw, papasokin na namin yung cave dito, yung sinasabi nilang Langob. So marami daw ditong paniki, kaya susubukan kong pasukin ang kuwebang ito. Kuwebang nasa tubig. So guys, tara. Dagang paniki. Ayan yung katuwa. So guys, so makikita nyo ngayon ang kuweba ng Barangay Mabunga, Danicop Falls. So nandito na kami sa loob. Makikita nyo ilang talampakan ang taas nito. Ito na napapalibutan ng mga malalaking bato at mga puno. Ipapakita ko sa inyo. So kakaiba talaga dito ang view mga kalingaw sa Langob Cave na sinasabi nila. Ganda pala dito. So kung mapapansin nyo mga kalingaw, meron pang isang butas na malaki doon sa ibabaw. So ipapakita ko sa inyo. Hindi ko nababalaging pasukin kasi delikado na, malalim ang tubig dito, kaya ibibigay ko na lang yung footage para sa inyo, para hindi naman kayo mabigo sa vlog part ko dito sa Danicop, Barangay Mabunga. So tara guys, go! Nandito na kami mga kalingaw. So medyo may naamoy na akong kakaiba dahil sa mga paniking nakatira dito. Madilim na talaga dito guys. So kung mapapansin nyo, nagliliparan ng mga paniki dito. So ngayon ko lang napuntahan to. So talagang hindi talaga kayo mabibigo sa tanawin dito. Malalim po ang tubig dito, hanggang dibdib po sa akin mga kalingaw, kaya yung camera iniingatan kong dalhin. So what's up mga kalingaw. So galing na po kami sa kuweba, yung Langob na sinasabi ko sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo yung part 2 na vlog. Kita-kits na po tayo sa susunod namin gagawin. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutan i-subscribe. Nasa baba lang. Maraming salamat sa inyong lahat.